Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Ay, partner, grabe, ang daming nanonood sa atin, no? 162. Grabe, nagkagulo na. Mula sa 4 million followers ng Love Radio, may 162 na nanonood ngayon. Huwag na daw sumama ang loob natin, partner. Kapag ka umaga kasi, everyone is busy. Sabagay. Everyone is doing their own thing. Ang daming ginagawa. Ano ba naman yung, makikinig, manonood pa sa ating dalawa, hindi naman tayo mamimigay ng premyo. Bakit naman tayo, bakit sasabihin nila, bakit naman tayo manonood sa dalawa, hindi naman sila makinis. Correct. 'Di ba? Ano mapapala namin kapag hindi naman makinis yung pinapanood namin, ganyan. Naalala ko lang tuloy, partner, no, yung isang article na nabasa ko. Shinare ko to sa ere nung isang araw, 'di ba? Last week yata. Teka lang, dumidete anak ko . Yung totoo, dumidede yung anak mo, yung asawa mo. Ay, anak ko to, baliw. Okay. Mukhang ulo ng asawa mo yan. Patapot, show your face. Show your face. Let's prove to them that you're patapot. Anyways. Duda ko, asawa mo yan. Dapat pala dapat pala ang caption natin ngayong Friday na ito, 'di ba? Nicole Yala live na nagpapadede. Nako, ewan ko na lang, partner. Sigurado yung 207 madadagdagan ng 5. Kasi kaya naman nila makita yung dede kong laylay. Hindi, palitan natin ang caption, Nicole Yala, may sumususo, 'di ba? Sa dede mo. Ayan. Tingnan mo. Totoo naman di ba? Totoo naman, anak ko to, kamay niya. Liit, di ba? Mali mo, ginawang props lang yung kamay ng anak mo, pero ang totoong nasa ilalim yung asawa mo. Baliw. So anyways, bakit, Sabi, huwag ka itong maingay, mami, dumidede ako, nag-concentrate ako ang ingay-ingay mo, sabi niya. Ay, nako. Yung cute ng mga kamay ng mga bata, no? So anyways, di ba parang last week. Parang ang creepy, parang ini-imagine ko yan yung kamay mo. Yan yung kaliwang kamay mo. Ang creepy, ang liit ng isa. Katakot, ba't nangyari yun? Anyways, yun nga, last week, say hi, princess. Hello. Hi, princess. Say hi, baby. Nawala na yung bangs mo. Hindi, lumabas na yung tunay na kulay, partner, yung kulot. Sa buhok ko yan eh. People, did you know my mom's hair turned red? Yeah, my mom's hair turned red. Anyways, ano ba yun? Ang gulo, ang hirap talaga ng work from home. Kakaloka. Alam mo ba kahapon, sinamahan ko yung asawa ko sa dentista. So from una ng hapon hanggang 6:00. Eh di syempre, partner, nagkaroon ako ng chance na mag-work. Ang dami ko nagawa. Ang dami ko pala magagawa kapag walang mga ganitay sa paligid. Sinasabi mo ba na mga tao sa paligid mo ay isang matinding o malaking distraction? Maaaring oo, kasi hindi naman nila naririnig ito dahil naka-earphones ako. Get the recess from the ref. Alam mo nilang recess mo. Diba? So anyways, eto na nga. Ano ba yung sinasabi ko? Sabi ng isa, dumidede pa po pala yung baby ninyo. Ilang taon na? 2 years old and 2 months kahapon. Hindi, 17 years old na po talaga yan. 17 years old and 3 days. Anyways, pinag-usapan natin nung isang araw, 'di ba? Yung tungkol sa yung mga tao daw ngayon, hindi kailangang aral ng bonggang-bongga para kumita o para magkaroon ng maraming views. Naalala ko lang, partner, kasi tayong dalawa, kahit papaano masasabi nating aral tayo ng bonggang-bongga, 'di ba? Aral tayo ng mga kalokohan. Sa gitna ng Ang daming natututunan ng mga viewers natin eh.
ng mga listeners natin eh. Pagdating sa kalokohan, ako number 1 tayo pagdating sa pagtuturo dyan. Yeah, 'di ba? So anyhow, so, yan yung eksena natin, 'di ba? Na aral tayo, bukod sa kalokohan, nag-aral talaga, 'di ba? Mhm. Pero partner, in terms of yung what is essential now, which is views, Mhm. likes, Yes. dami nang nanonood, ganyan. Tama. Kahit pala gaano ka kaaral, kahit na partner, nagma-masters ka, nag-certificate Oo. ako sa Harvard, ganyan. Wala lahat yan. Dahil lang nanonood lang sa atin pag nagtatambalan tayo, 197. Naalala ko lang yung article na yun, partner. Naalala ko lang kasi medyo legit na parang medyo nakakatakot, 'di ba? Na ba't na nag-iiba talaga yung world noon talagang ang pinaka mahalaga ay yung kung saang university ka nag-aral, kung saan ka nagtapos, 'di ba? Kaya nga 'di ba, parang noon nung time natin para sa dagdag kaalaman ng lahat, no. Nung mga panahon na po namin pag wala ka sa 3 big universities, minsan ito katotohanan na nangyari sa experience ng mga ibang mga kakilala namin. Minsan yung resume hindi na umaabot sa kung saan dapat umabot kasi titingnan pa lang yung kung saan school na graduate. Wala na agad kapag wala dun sa mga top universities. Yes. Oo, ganun. Pero ngayon, partner, kahit hindi ka nakatapos sa pag-aaral, mas sikat at mas kumikita yung mga taong magaling sa TikTok. Correct, Yung mga ganun. Yun yung parang nakakalurkay talaga na katotohanan na sa mundo ngayon. Earning sila mga kaibigan in terms of kasi 'di ba ang tititingnan na talaga is yung analytics, 'di ba? The number of views, the number of likes, and yung dami ng community mo sa Facebook. Hindi mini-measure kung ikaw skilled ka sa, 'di ba, sa Microsoft o kaya sa Excel. Hindi na tinitingnan yun eh. Ang binibili ngayon is kung gaano karami kataas yung engagement mo every time na gumagawa ka ng content. Sobrang nabago talaga. Dati titinan mo, 'di ba? Okay, ano yung mga skills, yung mga technical skills, functional skills ng taong 'to. Pag nakita na ito pwede to sa company namin, tatanggapin ka. Pero ngayon, pag nakita yung number, teka, marami tong followers sa Facebook, sikat to sa YouTube, 'di ba? At bibigyan ka na kaagad yung trabaho na yung lalapit sa iyo, yung produkto na yung lalapit sa iyo. At syempre, bawat produkto na lumalapit sa iyo, katumbas nito ay malaking pera. 'Di ba? Ganun na yung nangyayari ngayon, mga kaibigan. Hindi na pagalingan sa Excel. Syempre, pa rin siya, 'di ba? Gamit pa rin 'yon. Talaga namang ang laki pa rin ng advantage noon sa corporate setup, pero we're talking of the online setup. Talagang lang yan, number of community, the analytics, yun na yung basis ngayon. Nakakalungkot lang syempre, partner, parang yun nga every time we open Facebook or kahit anumang social media apps na meron tayo, ang hindi natin napapansin, nagkakaroon ng effect sa atin ng inggit, 'di ba? Minsan nagiging effect sa atin insecurity to the point na nakikita na lang natin yung sarili natin that we are in the middle of social competition, na parang Correct. Dapat meron na din akong kagaya nila. Bakit sila lang yung meron, bakit ako wala? Mga ganun. So ikaw naman, pinipilit mong maka-adjust sa nakikita mo sa social media. Pinipilit mong kasi kapag hindi ka naman, partner, kapag hindi ka naman nag-adjust, kung nanatili ka lang din na, di ba, na hinayaan mo, ikaw din naman yung talo. Especially, partner, kung ang larangan ng trabaho mo ay nasa mundo ng entertainment. Diba? Actually nga ngayon, nakakagulat, hindi mo na kailangang manood sa TV para makita kung sino yung popular. You just gotta go to TikTok, pupunta ka lang sa Facebook, pupunta ka sa IG para malaman, kasi minsan magugulat ka. Sino to? Hindi ko to kakilala, tapos 3.7 million followers, mga ganun. Diba? Kaya nga, siguro ang bottom line dito, wala na tayong magagawa, yan na talaga yung technology, no? Pero para dun sa mga, nasabi din natin ito sa Eri Partner ng mga nakaraang mga araw, para po doon sa mga
sa ngayon ay kumikita ng bongga-bongga kasi partner ang daming ang babata nakapagpatayo na ng bahay, 'di ba? Kasi dahil sa pagiging YouTuber nila, mga ganun. Gusto ko sabihin very good 'yon kasi una kayo nag-invest sa bahay. Siguro partner yun yung isa sa mga hindi ko naman pinagsisihan pero medyo inisip ko bakit hindi ko siya inuna. Alam mo 'yon, para feeling ko kapag ka inuna ko siya, maganda sana yung bahay. Inuna mo daw kasi gluta. Ang daming turok ng gluta. Pag nag-donate po ng dugo si Nicole, wala pong makukuha ng dugo, puro gluta. Wala, gluta lang po. Pero tingnan mo naman, partner, yung difference na kulay ko ng 2004 sa kulay ko now, di ba? Tsaka sa kutis ko ng 2004. Sobrang kayong kutis ko ng 2021. Kaya nga, di ba, nung minsan, meron akong parang huli niya ako nakita, nung kayumanggi pa talaga ako. Nung nagkita kami ulit, gulat na gulat siya, sabi niya, you're not brown. Sa akin, you're not brown. So anyways, balik tayo, di ba? So, dun sa mga YouTubers na kapag ka nagpapa-house tour kayo, tapos nakikita na ang ganda ng bahay ninyo, ganyan, I hope bayad nyo na yan. Or kung kaya nyo ng bayaran, please bayaran nyo na yan. Kasi siguro based on experience ng mga taong may loan, kasi minsan yung mga, at nalaman natin yan ngayong panahon ng pandemic na kapag ka may loan ka, shocks pala, shit na malagkit. Nakaka-stress pala kapag bigla magpa-pandemic na hindi mo alam kung saan ka pala kukuha. Kaya kung meron kang pambayad, binihin mo na siya ng cash. Kasi para at least kapag dumating yung ganito, pandemic, wala na palang kita, wala palang events, or alam mo yan, or mawawalan ka ng trabaho, at least alam mo sa sarili mo na bayad na naman yung bahay ko pwede na akong maghayahay kahit wala akong diba? So, sana, kung ganun eksena mo, YouTuber ka, kumikita ka ng malaki, milyon-milyon, huwag ka na mag-rent, bumili ka ng bahay, tapos mag-ipon ka na mag-ipon. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan si TikTok. Hindi ako sa nananakot, baka mamaya nanonood na yung TikTok. Pero sa bagay, sa 216, wala naman siguro taga-TikTok na nanonood. Diba? Pero ibig ko sabihin, partner, diba, mag-ipon kasi hindi mo din alam kung hanggang kailan yung popularity na yan. Tapos, mag-invest ka sa mga bagay na mahalaga. Pero kung halimbawa mag-invest ka sa itsura, wala ding masama doon. Kasi ano naman yan yung itsura mo, yan din naman yung magdadali mo hanggang ng maraming. Saka reward mo sa sarili mo yon every time nag-enhance ka ng sarili mo, di ba? That boosts your confidence. So nakakatulong din siya sa sarili. Sinasabi siguro natin yung investment na talagang long term. So yun nga, mag-invest ka sa bahay o kaya sa stocks o kung wow, invest sa stocks? Oo, di ba kung may capability ka, di ba? Kung alam mo yung nitty-gritty ng stock. Correct, kung naiintindihan mo. Meron nga, kahapon nga pumunta ako sa bangko, tapos yung manager ng bangko na pinuntahan ko, parang may pinapaliwanag siya sa akin na pag-invest sa isang yung stocks ganyan. Tapos nagsabi na siya ng numbers part, yung utak ko nag-close. Hindi ko na siya naintindihan. Pero 'di ba? Pero yun talaga yun na kapag meron kang capability to understand, and makikita mo rin to sa TikTok and YouTube na kapag ka naiintindihan mo o marunong ka mag-follow or marunong kang mag-understand sa ups and downs ng stocks, pwede kang kumita din talaga Pwede kumita, pwede din may loss. Hindi natin talaga masasabi. It's a risk talaga. Pero correct. Yun yung pwedeng gawin. Pero sa akin, unahin mo talaga yung bahay. Kasi, tapos bayaran mo siya. Bayaran mo yung bahay. Yung wala kang utang. Yung tipong kahit nawalan ka ng pera, nawalan ka ng trabaho, at least may tatambayan ka, hindi ka pagala-gala sa labas. Kasi, partner, di ba, ang dami na nating nakitang storya ng ganyan, ng mga artista na sobrang sikat. Pero dumating sa panahon na wala silang bahay. Kasi, pero siguro, feeling ko, partner, it comes with the territory na ganun talaga minsan hindi natin pinaprioritize yung mga ganyang klase mga bagay kasi nag-e-enjoy tayo. So pinaprioritize natin gimmick, pinaprioritize natin mga bag, mga OOTD, mga ganyan kasi nag-e-enjoy tayo kasi feeling natin at akala natin dire-diretso lang siya. Pero tandaan, itong panahon ng pandemic, ito yung nagpaalala sa atin na, pwedeng isang araw mawala ang lahat, 'di ba? Kaya nga 'di ba ngayong pandemic, nagkaalaman kung sino may utang, nagkaalaman kung sino may ipon. 'Di ba? Yung gano'n, nagkaalaman kung sino malalim ang kaban.
Totoo yun. Ito, sinasabi namin mga kaibigan. Bilang mga tito-tita nyo. Oo. Lahat to based on the experience. Yung mahirap po pala talaga ang may loan, di ba? Normally, di ba, housing loan o kaya car loan. Hindi naman to 6 months lang nabayaran di ba? Kung kaya mo bayaran ng 6 months, maswerte ka. Pero normally, sa mga naglo-loan, pag sa bahay, 20-25 years. Tapos pag car loan, maximum of 5 years. So isipin nyo yun, yung haba ng iisipin nyo at buwan-buwan nyo itong bubunuin buwan-buwan na bubunuin. So ganun siya kahirap. Paano kung nagkaroon ng ganitong klase ng sitwasyon? Di ba, pandemic, ang dami nawalan ng trabaho, ang dami humina ang kita. Tapos syempre itong loan na to, tuloy-tuloy pa rin Although may bayad na tawag, pero hindi siya mawawala, nandiyan pa rin, ina-atras lang. So in other words, iisipin mo pa rin siya buwan-buwan. Paano nga kung wala kang income? So ibig sabihin, 25 years ka mamumroblema kung paano mo babayaran ang lahat ng ito. Sa kotse mo, paano mo siyang iisipin, paano mo lahat babayaran ito? Diba? So, kami hanggang ngayon, iniisip pa rin po namin kung paano namin susolusyonan yan. Again, ano ka ba? Ako nga, partner, 3 ang car loan ko. We're talking from experience and talagang tuwing sasapit yung deadline namin, di ba yung oras na kailangan na naming magbayad do sa car loan at sa mga home loan na meron kami, talaga natataranta po kami, hindi mapakali yung mga puwet namin kung saan kami kukuha ng ibabayad namin. Di ba? Ganun siya. So, pag-isipan talagang mabuti kung saan gagastusin yung pera. Kung nakapag-invest ka na nung maaga, nung ikaw ay may pera pa, tama yung sinabi mo, partner, nung kasagsagan, di ba, yung kainitan mo na marami kang projects, marami kang sources of income, edi i-allot mo na siya, di ba, sa mga bagay na talagang kailangan mo. Bahay, business, kung may time ka pa makapag-business. Para, di ba, dumating ganitong klase ng sitwasyon, hindi ka mamumroblema basta-basta. Correct. Lessons, lessons, tips. Yan yung mga lessons that we've learned and tips from your titos and titas, di ba? Yeah. And yan yung pabuenas natin ngayong araw na ito. Pabuenas natin na meron tayong mga tips para sa ating mga tambalanisa na nakatutok ngayon. And speaking of pabuenas, ay nako, ito po ay good news. Good news dahil sapagkat because may pabuenas po. Yan. May pabuenas sa bagong taon. Manood po at manalo sa darating na January 22. Dito pa rin po sa Love Radio Manila FB page, 3 p.m. to 9 p.m. Bakit? Siyempre makikita nyo ang napakagandang si Robin Shena, napaka-sexy si Tanya Chinita, ganyan, na magbibigay ng pabuenas, diba? Of course, this is in participation with Palmolive Naturals and Pure Gold at syempre ng Love Radio. May mga pabuenas po na, ano ba yung mga pabuenas, partner? Gift pack? Aantabayanan nyo. Basta, grocery items. Na kaibigan. Diba? Surprise ang lahat ng ito. Basta kailangan nyo ubangan, kailangan nyo tutukan pabuenas ngayong bagong taon. Sige lang, manonood lamang kayo at may chance kayong manalo ng samot-saring mga papremyo. Diba? Nandiyan, tama yung binanggit mo, gift packs, grocery, at iba pa mga surprises. Balita ko nga, appliances din Partner, balita ko, appliances din. O, diba? So, maraming salamat. Yes. Correct. O, ayan, nakikita niyo po sa screen ngayon itong ating poster para sa pabuena sa bagong taon. Again, manood po at manalo. That's on January 22. That's sa susunod na Friday na ito, partner. Yes. Ayan, 3 p.m. to 9 p.m. Yan. Okay. So, yun yung kailangan niyo. So, may pabuenas po kayong tips na nanggaling sa inyong mga tito at tita. May pabuenas din na announcement para sa pabuenas sa bagong taon on January 22. Ayan. Napakaraming good news. Mag-shoutout tayo, partner. Shoutout kay Lika Aldwin Veluz, who's celebrating her birthday today. Happy birthday! Si Norilyn Mondragon, nakaantabay din sa atin. Maraming salamat. Thank you po. Cecil Batula Villarete, good morning. Panther Milan, salamat po sa inyong pakikinig. May mga nag-aabang na ng twinnings mo, partner. Oo nga, nakita ko yung message ni Len of San Diego. Gusto mo ba ikaw ang maging distributor sa San Diego, California? Oo, why not? Coconut.
Celebrating Oo, her diba? birthday today si Laika Alduin Velos. Laika, happy birthday! Happy birthday! Ako, balita ko, may papansit hab-hab yan dyan sa Lukban eh. Ayan, Laika, happy Talaga? birthday! Magluluto Balita ko nga, partner, palugaw mamaya. Balita ko nga magpapaano din eh, magpapadala din sa atin. Feeling ko Oo, lang. diba? Sarap pagluto ng pansit hab-hab yan, si Laika Velos. Talaga? Oo. Hindi naman ako naniniwala. Kung hindi namin matitikman, di ba? Oo, di naman kami naniniwala. Di naman kami naniniwala. O, di ba? So anyways, ayan na. Clary, come here. Come. Sige, subo ka. I'm gonna show them our twinning outfit. Come. Ayun, hindi ako sinunod. Awa ng Diyos. So, yung mga ganito, partner, yung mga pajama Ang set. mo kasi para makita namin. O, sige. So, itong pajama, ito ay pajama eh, set ito. So, naglabas kami partner ng sa The Twinning Collection na Facebook page at Instagram. Hi, Pablo! Hello there! Hindi ka naman kita. Oh, doon ka na, play ko na doon. Twitter na lang. Heavyweight Happy and winning birthday, so. business. Diba? Endorser yung anak ko eh. So anyways, yun, naglabas na kami sa Facebook page namin, The Twinning Collection, ng parang first family set namin. Yun, ganda niya. Pinili namin yung first family set na yun kasi 'di ba ang aking asawa ay mahilig sa elepante. Swerte siya sa elepante. So elephant yung print noon, yung mga ganun. So sana I hope that you can like the Twinning Collection yan sa Facebook. Naghahanap kami partner ng distributors and regional distributors and provincial distributors. Yun yung hinahanap muna namin kasi yung mga gusto mag-resell, kasi ang dami gusto mag-resell partner. Oo naman. So yung mga resellers, will be under those distributors. Kaya naghahanap po kami ng mga distributors. Yeah. Kasi paano pag gusto nilang kumontak sa inyo? Facebook lang. Messenger. Sa Facebook, mapapakita mo ba, Boy P, yung Facebook page namin, The Twinning Collection. Ayan. So, all they have to do is drop a message. Kung hindi pa po kayo nasasagot, wait lang po kasi sasagutin po namin lahat yan. So, that's The Twinning Collection. Excited na ako dyan, partner, kasi alam mo naman, napakahilig ko talaga sa damit at ang hilig ko talaga sa twinning. Kapag ka nakakita ko ng mga taong pare-parehas na, ano yan, daddy? Sabi niya, tagal mo naman, umpisan na natin, atat na ako eh. Kanina pa natin pinag-usapan yan, sabi nung kasama mo. Patingin pa yan, dali. O, di ba, ang itim ng kamay. Ito na mapakita ko. Daddy, ito yung sinasabi ko kanina. Ito yung kulay ko ng 2004. O, di ba? Ang laki ng difference. Di ba, partner? So, okay naman okay lang hindi ako nakapag-invest ka sa gluta. Sa kutis, di ba? Okay lang hindi ako nakapag-invest ng mansion, partner. Nakapag-invest naman ako dito. O, di ba? Tingnan mo. Ito talaga, partner, di ba? Ikaw ang saksi 2004. Kilala mo ko, ganito yung kulay. O, ganito na ako ngayon. Okay pa lang yan. Diba? Isipin na lang natin kung paano pa yung kulay ng tuhod mo noon, di ba? Ay, nako. Anyway, so yon. So sana po supportahan niyo po yung negosyo kong yan. Ayan, pina-flash niyo sa screen. Thank you, Boy P. Salamat. I love you. Yan. O yung sample daw ni Boy P, nasa na? Ay, oo nga. Hala, oo nga, nakalimutan ko. Alam mo kung bakit? Kasi nag-meeting kami kahapon, Boy P, kung hindi nga yung itong current collection namin ng heavyweight, iba pa yung heavyweight ha. Yung heavyweight apparel partner, iba pa yun sa The Twinning Collection. So yung yung isa ko pang negosyo partner is the heavyweight apparel. So ito yung it's a t-shirt brand that caters from small up to 4XL hanggang 4XL partner. Nice So Boy P, ganda ng kung pwede tawag mong ng heavyweight ka. Pag sinuot nyo po yun mga kaibigan, parang laging naka-flex yung muscles ninyo, di ba? Ayan. Ayun yung effect ng damit na yun. Oo. So Boy P, nagkaka-inventory lang kasi namin. So kung hindi ka umabot dito sa first collection namin, sa second, basta I promise to send. Nakalimutan ko, grabe. Second wave ka daw, Kuya Joey pa. Second wave 2025.
Boy P, huwag mo akong kalimutang i-remind. Huwag ka mahiya mag-rewind sa akin kasi promise ni Daddy Ren yan. Yan. Si Joshua Quadra, siya po ang aming boy P na tinatawag. Single po yan, baka gusto niyo po mag-apply na maging girlfriend niya. O single lang naman po yung qualification niya. Anong qualifications? Mabait. Mabait, tapos kailangan nyo sumabay sa kanyang team song, kaya nyo kantahin yung kanyang team song. Maganda yung team song niya ni Joshua. Natutulog ba ang Josh? Ecstasy Extra, no? Ano, Ecstasy Extra, no? Hindi, natutulog ba ang Josh? Wow. Natutulog ba? Yun po yung team song niya. Tigil na natin to. Natutulog ba ang Josh? Ay, nako, nakakaloka. Uy, speaking of naghahanap, ang alam ko rin ay naghahanap din ang digital team ng Love Radio, ng Manila Broadcasting Company, ng bagong digital content producer. Yon. So, open po kami sa pagtanggap. Tama ba? Boy P, meron pa rin open pa rin ba? So, we're looking for digital content producer. Malay mo, ikaw na yung susunod na mag-edit ng videos ng tambalan, di ba? Di mo masasabi. Why not? Tapos bukod dyan, patuloy pa rin po kami ni partner na naghahanap ng writer para sa kwento na Mahiwagang Burnay. So kung ikaw ay avid tambalanista, alam mo na ilang linggo na pong walang kwento na Mahiwagang Burnay. So nagsisearch din po kami sa writer. Ako, ang daming chances, 'di ba, na magkaroon ka ng magkaroon ka din ng trabaho. So dalawa yung opening. Balita ko sa engineering meron din 'di ba? Nasaan ba yung Meron din sa engineering. So feeling ko partner parang pupunta ba sa page ng na Manila Broadcasting, hindi ko sure kung paano din sa mga mag-a-apply. Pero din sa mga gustong din sa Mahiwagang Burnay, pwede po kayong mag-send ng inyong resume and sample short stories sa mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yun. Good luck. Malay mo lang kung passion mo ang pagsusulat, kabisyo, this is your chance, di ba? Na na mailahad ang mai-share ang iyong talent sa pagsusulat. Magiging writer ka na Mahiwagang Burnay. Tama. Chula luto lang halong eklabu. O siya, partner, exit na tayo. Tawagan kita after, partner, para matapos na yung mga eksena natin. Oo nga. Tawagan kita. Tsaka basa yung kilikili mo. Honestly, hindi pa ako naliligo. Mamaya ka na maligo. Sige, tapusin na natin to. Okay. Oo, yan. So, exit na po kami for now. Salamat po sa pag-join na aming Facebook Live. And huwag niyo pong kalilimutan na patuloy yung pamimigay natin ng 500 pesos para sa ating Love Lang Malakas promo! Ang daming chance na manalo ka ng prizes sa Love Radio. Kaya tutok lang, either sa 90.7 Love Radio on air o kaya dito sa Love Radio Manila FB page. Bye, partner! And bye-bye! Happy weekend! Happy Friday! Bye! Bye! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.